Bago natin simulan ang kwentong ito, shoutout ko muna yung mga bagong warrior members ko na sina Lee AJRG, Theo, Chef Lynn Santilana, Chris Angeli Castro, Wawi Reyes, Espiritum, subscribe kayo dyan, at sa mga nag-renew ng badge na sina Mariel Yagas, John Mark Monroy, Jonar, Edward Orial, Maison Satina, Gerson, Joey Tapil, at kay Sports TV. Maraming salamat po sa inyo. Simulan na natin to. Ang kwentong ito ay hango sa totoong buhay. Karanasan ito ng pinsan ng lola ko na si Papay Sito. Taong 1940, Tinambak, Camarines Sur. Itong mga panahong ito, kasalukuyang nag-aaral ng iba't ibang agimat at anting-anting si Papay Sito. At ang nagtuturo sa kanya ay isang ermetanyo noon sa Tinambak. Maniwala kayo o hindi, nakatira ang ermetanyo na ito sa talaga namang liblib na lugar. Yung tipong sobrang hirap puntahan. Nasa pinakasulok na ito ng bundok. Ilang kilometro pa ang kailangang lakarin mula sa bahay nila para lang mapuntahan niya ang ermetanyo na to. Napapaisip nga noon si Papay Sito kung papaano ito nabubuhay doon. Mag-isa lang siya sa bahay niya at yung lokasyon niya, walang mabibilhan ng pagkain, kaya anong kinakain niya doon, di ba? Kapag may dala namang pagkain si Papay Sito, hindi niya tinatanggap. Pero kapag tuba o alak ang dala, hayok na hayok yung ermetanyo. Akala mo ilang araw siyang hindi nakainom. Ginagawa niya kasing tubig yung alak. Maya't maya ang inom niya at sarap na sarap siya. Paano nakilala ni Papay Sito yung ermetanyo? Sa isa ring inuman. Medyo flashback tayo ng ilang taon. Lingid sa kaalaman nito ni Papay Sito, taon-taon bumababa ng bundok itong ermetanyo para makidalo sa mga fiestahan. Tapos ang pinupunta niya lang doon, yung mga inuman. Isang beses pinagtagpo ang kanilang tadhana. At nangyari yan sa fiestahan ng bayan nila Papay Sito. Usong-uso sa bayan nila Papay Sito noon yung subukan ng agimat. Lalo pat fiesta, kanya-kanyang pasikat yan. At sinusubukan nila ang agimat nila sa paraan na tatagain ka sa pinakasentro ng ulo mo. O hindi kaya, hahampasin ka doon ng bote. Kapag mahina ang karga mong agimat, mabibiyak ang ulo mo. Kapag malakas naman ang karga mo, tatalbog lang yung itak o yung bote. Pero syempre, bago nila gawin sa'yo yan, katakot-takot na dasal ang gagawin mo para sa sarili mo. Doon nabilib itong si Papay Sito sa ermetanyo. Nagkaroon kasi ng subukan nung araw na yon. Kaso lang, lahat ng pumila para subukan ang agimat nila, puro bote lang ang pinili na ihataw sa ulo. Medyo mga nakainom na rin kasi kaya mainit na talaga sila nun. Sa 10 nagpapalo ng ulo, 2 lang yung hindi tinablan. Yung 8, kung hindi sila hilong-hilo dahil sa palo, basag yung mga ulo.
nang biglang nagpresenta itong ermitanyo. Sigaw siya ng sigaw ng, "Ako naman! Ako naman!" At ang pinili niya, yung may pinakamatalas na itak sa lahat ng tao na nandoon. Siyempre lahat natakot. Ayaw nilang subukan. Itak na yun eh. Kung bote, ayos lang. Kasi mabubuhay pa siya doon. Pero itak, ibang usapan na yun. Parang imposible na ata. Ang iniisip nila, lasing lang siguro yung ermitanyo kaya ganun katapang. Nang merong nagpresenta na isang kilalang manggagamot sa lugar nila, ang sabi niya, siya na lang ang hahataw. Ikarga na nung ermitanyo lahat ng dasal niya sa katawan. Maniwala kayo o hindi, inihipan lang ng ermitanyo yung itak. Tapos nagpataga na siya. Bumuelo na yung manggagamot na hahataw sa kanya nang biglang bumigat yung itak at hindi na niya ito maiangat. Samantalang nung inabot sa kanya yon, sobrang gaan. Kaso lang, nung inihipan ito ng ermitanyo, nag-iba na ang paghawak niya rito. Pakiramdam niya, parang malaking bato na yon. Kasi hindi niya maangat eh. Habang yung ermitanyo naman, nakaupo lang sa bangko habang tatawa-tawa at umiinom ng alak. Nang merong inusal yung manggagamot sa kamay niya, dito na unti-unting naangat nung manggagamot yung itak na hawak niya. Pero nung sumipol yung ermitanyo, bumigat na naman yun. Sumuko na lang yung manggagamot at sinabi niyang hindi niya kayang saktan yung matanda. Yun ang sabi niya. Pero alam na mga taong nanonood na hindi niya kasi kayang buhatin yung itak. Umalis yung manggagamot na yon at iniwan na lang yung itak sa lapag. Nung pupulutin na ito ng may-ari, ang sabi ng ermitanyo, kumuha ng lupa at ikalat yon sa palad niya. Nung ginawa yun ng may-ari, walang kahirap-hirap niyang naangat sa lupa yung itak niya. Nasaksihan lahat yan ni Papay Sito. Kaya naman, kinausap niya yung matanda at hinanap ang kiliti nito. Yun ay alak. Ang nais lang nung matanda, meron siyang kasamang umiinom at kasabay na nalalasing. Tapos kapag lasing na, dito na nagsisimula yung kwentuhan tungkol sa mga buhay na gamit. Yun ding araw na yun, tinanong ni Papay Sito yung ermitanyo kung taga saan siya. Ang sabi sa kanya, hindi siya maniniwala kung saan ito nakatira. Tatawa-tawa pa si Papay Sito nun. Nang ituro ng ermitanyo na yon yung kilalang bundok noon sa lugar nila na kung tawagin ay Kutok. Yung patawa-tawang reaksyon ni Papay Sito napalitan ng pagkagulat at pagtataka. Gawa ng kilala ang bundok na yun noon. Natirahan ng iba't ibang nilalang. Iniiwasan nyo ng mga tao sa kanila dahil may sabi-sabi na may nagbabantay doon na pamilya ng mga aswang. Marami na rin sa lugar nila ang nawala sa bundok na yon. Kaya wala talagang pumupunta. Natulala ng ilang segundo si Papay Sito bago niya tinanong sa ermitanyo na kung totoo ba yung sinasabi nito na doon siya nakatira. Lalasing-lasing pa yung ermitanyo
nang sagutin siya nito ng, "Oo, kung gusto niya, yun ding oras na yun, sumama siya sa kanya." Bilang takot itong si Papay Sito sa bundok na yun, tumanggi siya. Ang sagot niya sa ermitanyo, "Marami hong aswang doon. Bata pa lang ako, pinapaiwas na ako ng mga magulang ko doon." Hagalpak yung tawa ng ermitanyo sa kanya. Tanong pa nito, "Ha? Aswang? Walang aswang doon. Pinaalis ko na lahat." Winiwika niya yan habang tawa siya ng tawa. Hindi talaga kumbinsido itong si Papay Sito sa sinasabi ng ermitanyo. Kaya pinakisamahan na lang niya. Nag-inuman silang dalawa nun hanggang abuti na ng hating gabi. Ang dami nilang naging usapan tungkol sa iba't ibang klase ng agimat. Marami rin siyang nakuhang detalye sa lahat ng karga-karga niyang mga buhay na salita. Dalawa lang kasi silang nag-iinuman nun. Matapos ang inuman, nagpaalam na yung ermitanyo sa kanya. Ang sabi nito, uuwi na siya sa bundok Kutok. Bilang marami na rin ang nainom nito ni Papay Sito, hindi na niya kinaya pang maglakad pa ng malayo para ihatid yung matanda. Kinaumagahan, hinanap ni Papay Sito yung matanda sa buong lugar nila. Pero ni bakas nito hindi niya nakita. Lumipas pa ang ilang buwan. Inaabangan niya yung ermitanyo pero hindi na niya talaga ito nakita. Nang magpasya si Papay Sito, natahakin yung bundok Kutok. Maganda rin yon para masubukan niya yung mga gamit niya. Alam naman niyang hindi siya iiwan nun kapag nagkagipitan na. Unang araw ng pagpunta ni Papay Sito sa bundok Kutok. Normal lang naman. Parang yung mga ordinaryong bundok lang na inaakyat niya. Umaga pa kasi. Kahit hindi niya alam kung saan siya magsisimulang maghanap, sinubukan pa rin niya. Mula alas 7 ng umaga hanggang alas 3 ng hapon siya naglakad. Pero ni bubong nung ermitanyo, hindi niya nakita. Nung bandang hapon na, nagpasya na siyang umuwi. Habang naglalakad siya pabalik, pansin niya na paulit-ulit lang yung mga nakikita niya. Yun bang para siyang nililigaw? Nakaramdam na ng kakaiba si Papay Sito niyan. Kaya ang ginawa niya, gumamit na siya ng puder at sabulag nun. Kaso lang, sadyang malakas at mapaglaro talaga yung mga engkantong nakatira doon. Uhaw na uhaw at gutom na si Papay Sito nun. Tapos yung araw, pawala na. Delikado na yun kapag nasa bundok ka. Bukod sa mga elementong nakatira doon, may mga ahas din. At ang pinakamalala sa lahat ay yung usap-usapan na merong nakatirang pamilya ng aswang sa bundok na yun. Ang ginawa ni Papay Sito, bukod sa mga karga niyang puder at sabulag, binaliktad na din niya yung damit niya. Nang gawin niya yan, nakababa siya ng bundok na yon ng maayos nang hindi pa nawawala yung liwanag ng araw. Ang sabi niya sa sarili niya, hinding-hindi na siya babalik doon kahit kailan. Lumipas ang 1 taon. Araw ulit ng fiesta yon. Nakita na naman ni Papay Sito yung ermitanyo. Lumapit kaagad si Papay Sito dito
Tapos ang dami niyang tanong. Bakit ngayon lang bumalik? Saan ba siya nagpunta? Saan ba siya nakatira? Pumunta siya sa bundok kutok pero wala namang nakitang bahay. At kung ano-ano pa. Yung ermitanyo, tulala lang sa kanya. Sabay tanong ng, Teka. Sino ka ba? nung pinaliwanag ni Papay Sito kung sino siya, medyo natagalan yung ermitanyo sa pag-alala ng mga kwento niya. Pero, nung alokin niya ito ng alak, aba, akala mo mag-best friend sila. Nagsimula sila ulit mag-inuman nun. Dito na unti-unting naalala ng ermitanyo yung una nilang pagkikita. Sa pagkakataong ito, desidido na si Papay Sito na sumama sa ermitanyo papunta sa bundok kutok. Binanggit niya yan habang nag-iinuman sila. Napatigil yung ermitanyo sa pag-inom. Kahit hindi pa sila ganong kalasing, nagyaya na kaagad ito na doon na lang nila ituloy yung inuman nila. Mas maganda doon. Tahimik at makakapag-usap sila ng maayos. Buong-buo ang loob ni Papay Sito nun, kaya hindi siya nagdalawang isip na sumama rito. Habang naglalakad sila, papasok pa lang sa gubat, medyo nakakaramdam na ng kilabot itong si Papay Sito. Lalo pa nung magsalita yung ermitanyo ng, Kung ano man ang makikita mo, huwag mo na lang pansinin. tapos inilapit ng ermitanyo yung mukha niya kay Papay Sito at nagwika siya ng, Marami yan sila. Yung iba nakikita tayo, pero yung iba hindi. Huwag na huwag kang gagawa ng kahit na anong ingay. Maliwanag. tatangu-tangu lang si Papay Sito niyan habang nanginginig na siya. Kasi sa tanang buhay niya, hindi pa siya nakakita ng ibang nilalang ng malapitan. Oh, may mga nakikita siya pero nasa malayo lang lahat. Aswang din nakakita na siya kaso lang tumakbo eh. Ito na. Sa pagtahak nila ng daanan sa gubat papunta sa bundok, samut-saring ingay at tunog ang naririnig ni Papay Sito sa paligid nila. Panay ang tingin niya sa kaliwat kanan niya. Wala siyang makita kasi masyadong madilim. Habang yung ermitanyo naman sa harapan niya, pasipol-sipol pa. Akala mo hindi siya naaapektuhan sa mga naririnig nila. Nawawala na yung natatanaw ni Papay Sito na ilaw na nanggagaling sa bayan nila. Tuluyan ang nilamon ng dilim ang buong paligid. Tanging liwanag na lang ng buwan ang nagbibigay gabay sa kanila para makita yung tinatahak nilang daanan. Habang palayo ng palayo yung nilalakad nila, palala naman ng palala yung mga nakikita ni Papay Sito. Parang may mga sumusunod sa kanila nun. Yun bang grupo ng anino? Tapos sabay-sabay kong gumalaw. Kasabay niyan, may mga maliliit na boses siyang naririnig na para silang inaasar. Tsaka tawa ng tawa yung mga yun. Nakakairita. Nakatuon yung atensyon ni Papay Sito sa gilid niya nang biglang tumuwad yung ermitanyo na nasa harapan niya. Tapos natamaan niya. Ayun, tumba silang dalawa.
Nung tatayo na si Papay Sito, nakita niya sa itaas ng puno na merong bumubuelo para tumalon at lulusob yun sa kanila. Kahit nakasubsob pa yung mukha ng ermitanyo sa lupa, pumalakpak ito. Maniwala kayo o hindi, yung nilalang na nasa puno, bigla na lang nawala. Ang sabi sa kanya nung ermitanyo, tumingin sa dinadaanan niya. Baka mamaya, mahulog na lang siya sa bangin eh. Huwag na lang niyang pansinin kung may nakikita man siya sa paligid. Pero kahit anong pilit ni Papay Sito na huwag pansinin yung mga yon, talagang napupukaw yung atensyon niya kasi gusto niyang makita ng harap-harapan kung anong itsura ng mga yon. Ilang minuto ang lumipas at nakarating sila sa isang maliit na kubo. Tapos walang kailaw-ilaw. Ang sabi ng ermitanyo sa kanya, Nandito na tayo sa sinasabi kong bahay ko. okay, pasensya na kayo at naputol ulit tayo sa kwento kasi hanggang dito pa lang yung nagagawa ko. Pero huwag kayong mag-alala, mabilis naman tayong mag-a-upload. Gawa ng pag-uusapan lang namin to ng papa ko. Nire-recall niya pa kasi yung naging kwento din sa kanya eh, kaya pahintay na lang ako. Pero syempre, shoutout ko muna yung isang random subscriber natin na si Gail Cato. Maraming salamat po sa inyo. Kita-kits tayo sa part 2. Salamat.